Let's go and unbox INFINIX HOT 20s Free Fire Edition. Ayan, 13GB RAM with 120Hz FHD or Full HD Hypervision display. Helio G96 processor. So, ayan yung ano niya guys, box niya. Buyan Now HOT 20s. Ayan yung specs. Ayan. Premium gaming processor 120. So, buksan na natin. Okay. Okay, buksan natin. Okay lang pala. Ayan guys. May pagka-neon green siya na box. Ayan, ang ganda. There. Okay, so buksan na natin. Oh, yun ha. Right. So, ano ba yung mga kasama niya? Mamaya na itong mga ito. So, ayan yung kanyang, ano ba ito? Parang warranty yata ito. Customer service card. So, sa loob, meron tayong makikitang SIM ejector. Okay ah. Okay. Kaya natin dyan. Ito naman, next. Uy, kala ako may dolyar eh. Muntik na ako maniwala din. Ito, ano naman ito? Ito yung warranty card. Ano to? So, service card. Yan. Okay na. So, meron tayong $1 dito. Welcome to Join Club. Ano ba ito? 1 gold. Welcome to Join Club. X-Lab has cool stuff around you. Technology, beauty, entertainment, sports, gaming content. Test cutting-edge digital products. Share your writing, photos, videos. So, hindi ko rin alam anong purpose nito. Parang club. Malabo yan. So, yan na guys. Next. Ito na, meron tayong libreng case na transparent. Gel case. Ganda. Ano? Ng case oh. So ito yung mga case na ano eh, designed by INFINIX. Mga case na naninilaw. Kaya ako ng mga ganitong case, naninilaw kasi. So ito na yung charger na guys. Charger is yan, INFINIX 18 watts max. Okay, 18 watts. Ito naman yung type C charger nya. Yan, type C siya guys. Yan. Okay, so ganito kahaba. Mahaba rin naman. Mga 1 meter ganyan. Next. Wala na. So that's it. So yun, test na natin guys yung unit. So yun yung camera nya. Tatlo pala. Tatlo ba yan? Tapos yun yung flash nya. Ito pala yung flash. Pagsasabi ko. Ito ano ba to? So yan, MTK Helio G96 Premium Gaming Processor. Yan, camera niya is 50 megapixel Super Nightscape triple camera. So buksan na natin, test na natin agad. So yan, on na natin. So yan na guys, yan. Bagong bago. So mamaya yung presyo, sabihin ko rin kung magkano ba ang kuha natin dito. Ayan. So, meron siyang screen protector na palang pre-installed na siya. Ayan. As you can see, may linya dyan, oh. Ayan. Halatang halata naman. On na natin. Okay. Bukas agad. INFINIX. Let's go. So, gagawin din natin ng gameplay ito, guys. So, kamusta kaya siya sa mga gameplays? Okay. Like ML, COD, and many more. So, okay, ano natin guys, i-set up natin Philippines. So, insert SIM card. Skip muna natin tong part na to. Sige, mag-connect tayo ng wifi. Wait lang. Okay, next na natin guys. Ang bilis lang oh. So, ayan, press hold power button. Built-in battery is not removable. So, hindi siya pwedeng tanggalin yung battery, which is mostly naman sa mga phones ay ganyan. Press and hold button for it to restart. So, lahat naman. Okay, so, agree tayo. Next lang. Okay, 4G lang siya. 4G LTE. So, don't copy tayo.
Okay. So, skip na natin tong part na to. Skip. Okay, more. Okay, accept. So, ayan, maganda. So, yun yung camera nyo. Nasa gitna. Sa gitna ng screen. Upper portion ng screen. So, skip na natin to. Skip. Okay, skip. So, skip. We can set it up later. Mobile cloner. Skip natin to. Dami namang ginagawa. Dami namang XOS. Welcome to XOS 12.0.0. Based on Android 12. So yan na guys. With the background, it's sa box nila. Ayan. Sa Free Fire. Garena. So, ayan siya guys. Ayan. Ito yung niya. Control center niya. Ayan. Diba? Sa kabila. Press lang. Ay, hindi. Dito yung mga notification sa kabila. Dito naman yung ganito. Control center. And dito yung settings. Ayan. Okay. Ayan, may PUBG na agad na pre-installed. TikTok na rin. May Meet. May Facebook pre-installed. So, meron na ring mga Messenger, Instagram, yung RAM niya, kung accurate na ganun ba talaga. Okay. Ayan guys. Plus 3 gig. So, Fusion. Kukunin sa current RAM space. Yan inbuilt 8 gig RAM. Additional virtual RAM added from internal storage. Yan nga. To improve performance. Fusion. Set natin siya. Ayan. Please set storage space to be converted. Modification will take effect after phone restart. Okay na yan. As is na lang. So, sa gameplay na lang natin siya i-set pag gumawa na tayo ng mga gameplays. So, yan. AI Fusion. Intelligently predict less frequently used background apps and run them in virtual RAM to improve the speed of frequent used apps. So, 128 gig ROM siya. So, ito naman yung itsura ng SIM tray natin. Ayan. Ito yung ating SD card na micro SD. And yung dalawang SIM card natin. So, it's good na hindi siya hybrid. Para lahat malalagay mo. Unlike sa hybrid na either SIM card or SD card yung ilagay. So, goods. What's yan? So, yan. I-set up natin yung fingerprint niya. So, yan. Let's go. Okay, next. So, dito natin siya sa gilid. Isa-set. Yan. Ito na lang. Okay. Okay, finish. So, tingnan natin kung gaano kabilis mag-go open. Okay lang. Ito mga 0.1. So, dito naman tayo sa face unlock naman tayo. So, dito naman tayo sa face unlock. So, let's go. Okay, enroll phase in the daytime or in light. Okay, next. Okay. Okay, mabilis lang. So, mabilis lang naman yung pag-setup ng virtual RAM. Para ka lang din nag-restart. Yan. So, yan. 13 gig na yung ating RAM. So, mamimili ka dyan kung ilan gusto mong i-modify. Like 2 gig or 3 gig. Pero mas gusto ko 5 gig. Yan. So, try naman natin yung camera niya or 50 megapixel siya. Quality niya. Hanggang 1080p, 30 fps or pwedeng 4K, 30 fps. So, ito naman yung sa refresh rate natin. So, pwede tayong mamili din. Ayan, kung gusto natin ng 120Hz na ultra high refresh rate with ultimate visual experience. Pwede rin natin siyang ilagay sa 90Hz. Ayan naman yung high refresh rate, smooth visual experience. 6Hz naman, regular refresh rate, long battery life. Okay. So, kung gusto natin ng long battery life, 6Hz. Okay, ito yung 120Hz. So, try natin. Ayan. Mabilis ba yun? Mabilis naman ba to? Okay, 120Hz nga siya. And 90Hz. Medyo bumagal. Pag 60Hz lang, normal lang. So, yan. Halatang halata na 60Hz talaga siya. Mabagal yung transition. So, pag 120Hz, yan, nabilis. Diba?
So, yung screen niya is 6.78 inch with 1080 2460 pixels and 84.3% screen to body ratio with 396 pixel per inch density. So, meron din siyang built-in FM radio. So, kailangan natin mag-plug in ng 3.5mm earphone. So, wala tayo nun. Hindi siya kasama sa box. So, INFINIX HOT 20S comes with Sonic Black, Tempo Blue, Fantasy Purple, Light Rider White, or Neon Edition colors. So, magkano ba yung kuha natin sa INFINIX HOT 20S? So, sa Lazada natin siya binili. Worth 8,199 pesos. So, goods na rin sa ganong price range na meron siyang 13GB RAM and yung internal is 128GB. Also, yung camera na 50 megapixel AI. So yun, abangan nyo guys yung mga gameplays na gagawa natin dito sa INFINIX HOT 20S. Like ML, COD, League of Legends, Genshin, and many more. So abangan nyo yun guys. At saka yung Antutu benchmark niya. So dito na tayo nagtatapos. So sana nakatulong tong unboxing and review ng INFINIX HOT 20S. So yun, mag-subscribe na kayo sa aking channel at huwag kalimutang hit ang notification bell para updated kayo sa mga ganitong klase ng video. So next video natin is Mobile Legends Bang Bang on our INFINIX HOT 20S. Bye bye guys. Peace.